guys, Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be filming a Q&A video. I just finished filming my Zaful haul and I'm really in love with this lighting. So I was like, I'm gonna film another video. So if you film ko yung Q&A ko, ito yung utang ko sa inyo guys na sa house tour ko pa to na video. I commented on that video, sabi ko, I will do a Q&A. Okay, I'm gonna start with Angel Layog. Kailan po kayo uuwi ng Philippines? December 19. Sobrang lapit na guys. Siguro when you're watching this video, it's already November. Kasi right now, it's end of October. And sobrang excited na kami na Dan. Like, everyday nagka-countdown kami na, hala, December na. It's May Day. Saan nyo balak mag-Christmas ni Dan this year? Sana makita ko kayo ulit this December. Magi-Christmas kami sa Cebu. From Kate Angelica Saliva. Hello po, Miss Reyes. Possible po ba magkaroon ng meet and greet here in Manila? Pwede po ba isingit yung schedule bago ka umuwi ng Cebu? Thanks in advance. More power po, Ate Reyes, and to Mr. Bear na super supportive sa YouTube career mo. I'm not sure. I'm really not sure. We were planning to do it. Like, ako at saka si Kerwin, pinaplano namin na gawin sana. Pero guys, si Dan din nagpaplano din siya on his own. Nasabi niya, ito yung gagawin natin, ito yung gagawin natin. And hindi kasi ako organized na tao. Sa dami ng ginagawa ko, ang dami kong nakakalimutan gawin when it comes to outside my job and outside YouTube. Lagi kong nakakalimutan. So, hindi ko alam. 2 araw lang kami sa Manila. Tapos may mga plano na si Dan na gusto niyang gawin. I would love to guys. Like, gusto ko siyang gawin. And kapag ginawa ko siya, I wanna do it, right? Like, gusto ko na kapag pumunta kayo, meron kayong madadala. Hindi lang para pumunta kasi para imita ko. I don't want to do that. Ayoko ng mga ganyan. Like, it's so cringy para sa akin na parang napupunta ako para makita si Reyes. From Very Merry, grabe ang laki ng bahay nyo. Pwede ba mag-request ng video? Cleaning routine video. I think nagawa ko siya slight lang ng cleaning routine. Parang paano ko maglinis na vlog. So yeah, yun. From Megan Tarrant. Hi ate, question po. Kailan po mangyayari yung si Kuya Dan po yung mabavlog for a day? I asked him to vlog on my birthday. And he did it. And he actually did really good. I'm pretty sure the vlog is already up. He will not do it again. It was just for one time. Para lang sa birthday ko. And yun lang. One thing you want to change in your house which Dan doesn't agree. From EEE. One thing I want to change. Wala naman akong gustong baguhin. Gusto ko lang siya dagdagan ng mga like mga plants, and Dan hates fake plants. He hates fake plants. Parang isang time, parang nagtampo ako kasi gusto ko talaga bumili ng mga fake plants kahit nasa room ko man lang. Tapos nagtampo ako guys kasi sabi ko, bakit ba hindi ako pwede bumili ng gusto kong bilhin? Like sabi ko sa kanya, pero hindi naman as in nag-away ng over. Nagtampo lang ako, tapos sabi niya, sige na nga, kasi ayaw niya talaga yung mga fake plant. Gusto niya yung real plant. And para sa akin, hindi kami makamintain ng real plant unless it's a bloody cactus. Kasi yung cactus, like, sino ba naman nakakapatay ng cactus, diba? Like, you know, yun lang. And then, gusto ko sana, like, gusto ko maglagay ng, like, malaking plants. Yun yung ayaw niya. Kasi ayaw niya talaga ng mga fake plants. Pero, I managed to buy a few. Like, I have some fake flowers here. Kasi we compromise. Sabi niya, okay, sana yung hindi, like, over fake. We do have, like, fake, pots, like pot plant sa kitchen, yung pineapple, tapos malapit sa sink, yung sobrang liit lang. Yun lang yung mga ina-accept niya. Pero yung mga lalaki na plants, mas prefer niya na totoo. So, yun siguro. Pero hindi naman siya like ganun kalaking problema. From Kate Rhaze Hopkins, yung bahay po ba na yan ni Dan talaga? Or you are paying monthly rent? We do not pay rent, we pay mortgage. From Ara Casas, kabalo ka pa ba magbisaya day? Taga Davao City day ko. Anhi diri pohon man laag ta. Of course, hindi naman siguro mawawala yung Bisaya ko. Kapag nag-uusap kami ng mga kapatid ko, nagbibisaya ako, hindi ko makalimot magbisaya. From Makeup by Mickey. Ate Reyes, may plans ka ba na pumunta sa Davao? I'm a subscriber from Davao. Wow! Si Ara Casas from Davao. Wala. This year, wala kaming plano pumunta ng Davao. Sorry. I've been to Davao and I love Davao. Yung beach doon na sobrang Samal Island. Oh my gosh, I love it. Hindi ko makakalimutan yung experience na yun kasi I was with my call center friends. Tapos, may one night na nagstay kami sa Samal Island. And parang wala na atang parang room, like hotel dun sa Samal Island na vacant. So guys, natulog kami sa cottage and sobrang lamig, sobrang lamig. Oh my gosh, hindi ko yun makakalimutan pero sobrang ganda. Sobrang lamig pero kinabukasan sobrang ganda ng Samal.
Oh my gosh, na good morning sample kami. I remember nung nasa call center pa lang ako, tapos we travel kasama yung mga call center friends ko. We always do like good morning. If we're in Bohol, good morning Bohol. That means we take pictures malapit sa beach or kahit na nasaan kami. Kasi every morning, sobrang ganda ng lighting. It's just, I don't know, I love taking pictures when I was with them. Unfortunately, this year, hindi. Pupunta kami ng Manila, Cebu, Palawan, tas balik na dito. From Danica Abirin, nung bago pa lang kayo ni Dan, paano mo na sure na seryoso talaga siya sa'yo, lalo na't foreigner siya? An advice na din para sa mga katulad ko na may boyfriend pa lang na foreigner. Thanks and God bless. Itong mga ganitong question, hindi ko talaga siya alam kung paano ko siya sagutin. Kasi para sa akin, parang na-feel ko lang na seryoso siya. Kami kasi ni Dan, we started as friends. Like, walang, hala, boyfriend kita, girlfriend mo ako. We were friends. We were not expecting something out of what we had before. Anong sabi namin, mag-meet tayo sa Thailand. If it works out, it works out. If not, then walang pressure kasi hindi naman tayo. So that's what we did. Kailangan lang din talaga mag-ingat, especially kapag ganyan, online, tapos foreigner. Kasi meron din naman, and sobrang dami. Like, I have friends, you guys, na yung mga asawa nila, foreigners din. And sobrang babait. Diba? Like, sa lahat ng kaibigan ko, sobrang babait ng asawa nila. Si Neil, si Jordan, si John, and yung asawa ni Lyra, sobrang babait. So, marami naman talagang mababait. Meron ding mga siraulo din na kaya dapat mag-ingat tayo kasi, you know, ayaw natin masaktan ng ating heart. Yun. From Nikki R. What if you got more than 1 million subscribers? Are you planning to focus on your YouTube channel or will still have a corporate job? I don't know how to answer this question because I don't think I will ever get there. Like, more than 1 million, that's a lot of people. Like, saan ko kukunin yung more than 1 million, you know? So, I'm not being negative whatsoever, but I just don't think, and I'm being realistic, I'm not gonna get there. So, no. Number 2, may I know if you and Danny Boy have a song for each other? If yes, may I know what it is? Wala. Kasi si Dan, tsaka ng boses ni Dan. Ako, gusto ko kumakanta-kanta, pero tsaka din yung boses ko. Hindi magaling yung boses ko. Wala kaming kanta-kanta. Wala kaming kanta-kanta. Hindi kami romantic ganyan, guys. Kakaloka, no? Number 3, what's a perfect birthday celebration for you? I had a perfect birthday. I just celebrated it on Tuesday and it was Dan vlogging. He gave me flowers a week before my birthday kasi gusto niya na ma-enjoy ko yung flowers. And then we're going to Sydney as well. Sobrang saya ko kasi meron akong asawa na sobrang bait. Tapos meron akong kayo guys na sobrang babait din sa akin. I know may mga tao na ayaw sa akin pero hindi ko naman kayo pinipilit. Pero kung ikukumpara mo siya sa mga tao na like gusto ka tapos sinusuportaan ka, I'm so grateful and hindi ko alam kung ano yung ginawa ko sa kanya, kung bakit niya ako blines na ganito. But yeah, I'm so grateful. And yeah, I had the best birthday and thank you guys. Sobrang thank you. Thank you for sharing your life with us, Ray. We are all privileged to witness your journey from singleness to having your own family. Stay humble and beautiful, dear. Love you. Aw, thank you so much, Nikki R. That's so sweet. From Catherine Mika Tolentino. Hi, Ate Rhaze. I miss watching your videos po. Di na ako gano'n nakakanood dahil busy po sa school. Anyway po, what advice can you give sa mga students na hindi pa rin alam kung kunin nila college course? Thank you so much, Ate Rhaze. I love you din po. Take your time. I have been there. Siguro second year college pa lang ako. Iniisip ko na kung ano yung gusto kong gawin o ano yung gusto kong kunin kapag nag-college na ako. Nursing was one of the courses na like gusto kong kunin pero parang sinasantabi ko siya kasi alam ko na mahal. Like, I thought of IT for a long time. Nawaga-IT ako. Kasi I was doing like computer course nung nasa high school ako. Kasi hindi ako magaling sa math. Kaya laging nasa isip ko yung nursing. Tapos gustong-gusto ko din lumabas ng bansa. Kaya laging nasa isip ko yung nursing. But then again, mahal siya. So, ang dami kong kurso na iniisip-isip. Like, accounting. Tapos, no, not accounting. Diyos ko, Lord! Yung numbers, guys. No, hindi accounting. IT. Tapos, ano pa ba yung inisip ko? Architecture. Kasi yung papa ko, ano siya, nasa ganun siyang klase ng trabaho. And hindi siya architect. Pero, nasa ganun field siya. And gusto niya, maging architect ka. Para ikaw yung maging architect ko. Ganun. Tapos, sabi niya, magaling daw ako mag-drawing. Kahit hindi naman. Nagka-copy-copy lang naman ako. Yeah, tapos teacher. Sobrang dami kong iniisip. Pero, nung nandun na ako, I think nandun ako sa... Wait, nandun ako sa school and bigla na lang, yeah, nursing. Sige. Pero I don't think yun talaga yung plano ko. Pero yun yung nangyari. So again, parang siguro mafe-feel mo lang. Tapos I was with my mom as well and sabi niya, yeah, go for it. Kung ano, kahit anong gusto mo. She's very supportive. So like, I was so lucky. Pero now, I'm not a nurse. So think about it and yeah.
yeah, think about it. I don't know. Hindi ako magaling mag-advise. From Mikay, Florida. Ate, na-admire ko po kayo sa pagiging mabuting anak at mabuting ate. Char! Gusto ko po maging katulad nyo, ate. Tanong ko lang po, ate, paano po maging mabuting kapatid? Ayaw pag-usapan yung mga ganyan kasi naiiyak ako. Next question. Rafaela Salay, when po kayo matutuloy sa Tokyo Nedan? Hindi ko alam, guys. Kasi next year, meron siyang plano pero hindi siya Japan, unfortunately. Pero, yeah, hindi ko alam. I really would love to go. Isa siya sa mga country na gusto ko talagang puntahan. So, I'm pretty sure it's gonna happen. I'm just not sure when. From Elaine Tablo, super linis ang bahay. I like the color of the house. It's so beautiful. Like the way you talk, simply Rhaze. I have a question. Sam said Liso daw mag-apply ng papunta Australia. Higpit daw kayo ang immigration. I think it depends. I have a friend na galing silang India. Actually, I have 3 friends na galing silang India. Nag-migrate sila dito kasama yung family niya. And then I have like a friend from Sri Lanka as well na nag-migrate sila dito kasama yung asawa niya. So, you know, I'm not sure if it's hard. I'm pretty sure it's expensive. Like, it is expensive. Hindi ko alam kasi hindi naman ganun yung case ko. Hindi ako nag-migrate. Ano lang ako, tourist, fiancé visa. Now, I'm on my temporary residency, so yun. From Freya, hi Rhaze, I love watching your videos. I just wanna ask, sorry if personal, if ginayus na nimo ang last name na Dan? If yes, how did you process your papers for a change of name, passport, and other ID? Yes, I'm using Dan's last name. I have some IDs na yung last name ko pa rin when I was single, yung gamit ko. Like, yung mga bank cards ko. Kasi lahat sila, ginawa ko sila before I got married. So, yun, yung last name ko pa siya. Now, my driver's license is already his last name. Yung passport ko, still my single's last name. Plano ko na ipa-change siya kapag nirenew ko na siya. Right now, kapag nag-apply ako ng ID, like yung Medicare ko, yung insurance ko, lahat na ina-apply ko from now or from when we got married, ano na, yung last name na niya yung ginagamit ko. From Irish Nicole Lopez, ano po yung mga insecurities mo and gaano po nakaka-apekto yung mga hate comments sa'yo? By the way, I love you so much po. Sa lahat ng nangyayari sa buhay ko, every time na makakabasa ako ng mga like hindi masyadong positive na comment, tiniisip ko lang, sa dami nyo na nagko-comment, 1 or 2, 3, 4, 5, yung like hindi masyadong positive, paano na lang yung ibang hundreds na other comments na sobrang positive? So, yun na lang ifo-focus mo, diba? Sa lahat din ng ginagawa ko sa buhay, honestly, wala akong time na mag-spend ng time, like, mag-reply sa mga hate comments na yan. Wala akong magawa. Kung ayaw ng tao sa akin, ayaw nila sa akin. I'm not gonna change myself para lang magustuhan ako ng isang tao na close-minded, na kahit hindi ako kilala, ayaw na niya sa akin. You know what I mean? You know, sobrang blessed ko sa buhay. So, yun na lang. Parang, wag mo na lang isipin, ignore it. Kasi, like, again, I'm not gonna force someone to like me. Kung meron na silang, like, you know, kung yung mind nila is very close na I hate you, I don't like you. So, like, let them be. It's fine. From Steffi Mijares, paano po pagkakasunod-sunod yung mga kapatid? Like, pang ilan ka po? Ganon. Ako yung pinakamatanda, tapos si Miss, tapos si Marlon, Merwin, and Mark. I am 27, Miss is 25, and the next is 23, next is 21, and the next is 19. So, like, 2 years gap. 19, 21, 23, 25, 27. It's very easy. I love it. From Char Vane, hi Rhaze, I'm an avid supporter of yours. I love you for being true to yourself, and of course, I enjoy watching your videos so much. Thank you. By the way, here is my question. This is not a personal question, just a random one. Can you hurt someone just to be happy? Like, you were in a relationship with someone for 8 years. He is not hurting you, but the relationship seems to be dull. If no, what can you advise that person? Any thoughts? Your answer would be greatly appreciated. Shoot. This is full on. Can you hurt someone just to be happy? Oh my gosh. Like, leaving someone that you've been with for 8 years? I always say this kasi lagi din itong sinasabi sa akin na Dan, na if you're not happy, leave. Kasi diba, huwag nating lukuhan yung sarili natin na, oh, kasi magkasama tayo ng 8 taon. Yeah, let's just keep being with each other kasi wala na. 8 taon na tayo. I know it's gonna be selfish and I haven't experienced that. So, hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko kung ako yung nasa pwesto. Pero ito lang naman ako na wala sa pwesto ng kung sino man yung nasa pwesto na yan. Yung happiness mo ba talaga is iwan siya? Nakakaloka naman yun. Sakit-sakit. Hindi ko alam. Tapos kapag hindi nyo pala kaya na maghiwalay kayo, di bumalik kayo sa isa't isa. Pero kapag mas masaya kayo na magkahiwalay kayo, eh di wow, bongga! Diba?
Pero hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nakakaloka naman yan. From my brother Mark. Te, nako yung problema ba? Nga nang gwapo man ko. Liwat kasi mong ate doon. From Marilu daw. Hi po, Miss Beautiful. Thank you. Number 1. First Pinay girlfriend ka po ba ni Kuya Dan? I think so. I think so. Hindi ko kasi tinatanong yung mga ganyan-ganyan sa kanya. I know na meron siyang Vietnamese na girlfriend before, pero I'm not sure kung merong Pinay. Hindi ko sure. So, siguro ako yung first. Number 2, minsan po ba nagpapatingin si Kuya Dan sa mga... minsan po ba napapatingin si Kuya Dan sa mga girls dyan? Oo naman, nakakaloka yung mga babae dito. Kahit na winter, yung mga suot beige, ang iikli. So, kahit na naman sino, kahit nga ako napapatingin eh. Hindi kasi ako silosa. Hindi din siya siloso. Hindi ko nga din alam guys eh. Kasi noon, silosa ako. Tapos ngayon na si Dana, hindi na ako silosa. Siguro... hindi ko alam, nagbago na ako. Char, nagbago na ako. Napapatingin siya, tapos natatawa na lang ako. Kasi kapag minsan napapansin niya, na kapag napapatingin siya, tinitingnan ko siya, na tumitingin siya sa iba. Again, I don't say anything kasi wala naman talaga sa akin yun. Tapos sasabihin niya, babe, I just saw their shoes. I do not know how those girls can walk with those shoes. Like, mga nagjo-joke siya, guys. And sobrang saya. Like, napapatawa na lang kami. From Jonaline Perez, do you have petty fights? And how do you handle and resolve those petty arguments? I super enjoy and loved all your videos. Subscriber from Taiwan. Thank you. Yes, of course. Meron kami mga konti-konti lang. Mga argument. Matagal na kami na hindi nag-away ng bonggang-bongga talaga na napapamura ako. Sobrang tagal na, which I'm really happy about. From Super Queenie, Miss Reyes, may bala ka po bang mag-adopt ng dog or cat? No, wala. Kasi hindi ko alam kung maaalagaan ko siya ng maayos. Nakakaloka, ang daming kailangan gawin. Lagi kaming wala sa bahay. Kapag naman off namin, lagi din kaming wala sa bahay kasi lagi kaming may ganap. Ano na lang mangyayari sa aming dog at saka sa aming cat, guys? Sino mag-walk sa aming dog kapag meron kaming dog? It's a huge responsibility na parang mag-aanak na lang kami, diba? Kung gusto naming may alagaan kami. So, yan, no. Ano kami? Magsistick kami sa fish. Yun. Hi, Ate Reyes. Ang nice po ng house niyo. Ask ko lang po, if ever na gustong mag-abroad ng siblings niyo, papayag po ba kayo at bibigyan sila ng space sa bahay niyo? Of course. And I'm so lucky na si Dan, sobrang okay din sa mga ganyang idea. I am happy to help, like, yung mga kapatid ko, guys. Kung anong gusto nilang gawin sa buhay nila, I'm here to support them all the way. Yung kapatid ko, if she ends up living here sa Australia, our house is open for her. From Celine Diaries, is there a chance you can come here sa Gold Coast? It's a romantic place for you and Dan. Not this year. I'm not quite sure about next year kasi we plan na like isang overseas na trip a year. Tapos 1 or 2 like interstate na mga travel a year. So, I haven't been to Gold Coast and I really want to go. From Bits of My Life, thanks for the house tour, girl. Ano-ano na ang mga alam na Tagalog ni Dan? Wala siya masyadong alam. Ang alam niya, tsaka. Alam na alam niya yung tsaka. Alam na alam niya yung sige. Alam niya yung kain tayo. Pero, yun lang. Tinuruan ko siya kumanta ng tong-tong-tong pangitong kitong. Kasi, nag-gym kami, guys. Merong ganun sa gym, tapos mag-hold ka ng dumbbell, tapos gaganon-ganon ka. Tapos, he was singing like yung, basta nursery rhyme siya dito sa Australia na wala akong ka-idea kung ano yung kinakanta-kanta niya. Pero kahit na siguro yung mga kantang pambata sa Pilipinas, wala akong kalam-alam. Kasi nung bata ako, lumalabas ako ng bahay, naglalaro kami sa labas ng mga pinsan ko. So, like, hindi ako mahilig manood ng mga TV. Tapos, sabi ni Dan, ano na ituturo natin sa mga anak natin kung wala kang kaalam-alam na ganyan? Sabi ko, tuturuan ko sila ng tong-tong-tong pakitongkit. Tinuruan ko siya. Ang alam niya lang, tong-tong-tong pakitong-tong-tong. Ganun-ganun yung pagkanta niya. Pero, yeah, gusto ko ituro sa kanya yun. And, maybe, pakanta natin sa kanya. Maybe. Pero yeah, that is it for this video. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please leave a comment below kung meron pa kayong questions, and then I will do my best to answer those. So I will leave like, I will pin a comment below like to respond to your questions and all that. But yeah, that is it for this video. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be goodbye. Mwah.